magkadlaw ra. Abot 15 days. Sao. Boarding house to. O, diyan na lang sa unahan. Tara na, Edith. Ma'am, ako yung mo. Dito din ba? Abot na lang yung kuki. Balik mo. Toothbrush. Oo. Parang tinurag. Naan naman sa ilang palagi. Saan? Bayot! Ma'am! Ma'am! Nakalusot sila. Sila, sugat ang bulas, sila malusot. Dakpan. Hindi lang tanong mo. Kuhan, kailan ra kilo, pinagani gusto man na pulis. Hindi bang gusto nila ilagtan nila dati sa pupo? Ma'am! Ang puyo ko. Ay, ako, papalimpo ko. Di man ako talogit. Sige lang na. Ay lang nagbuka. Magitan. Tayo, oy. Kansin yung kampo. Kasakit, no? Diabetes ka? Oo, nagkamatid. Oh, nagdilidong dito ba sa lukag salong ligid? Ina, daghan kay tao no, ligid-ligid aning salog. Papansin. Dili oh. Hindi ka dapat ida. Wala Yang maglang ana, nagdada. Oo, diyado nga na. Wala. Wala dyan. Wala dyan. Karma ko din sipon. Sipon. Sipon na ako diri ah. Sipon bit. Paano ko sipon? Oo, magpaano ko. Ang taon mo na ko mo ha? Oo. Sige ba?
utang ko. Lalaki, no? Ano lalaki? Bayot doon. Ang utan, guwapa ka. Yung ako nung Oo, ikaw magbayot ay ito pagkakato. Parewa o. buwak lang ba?